guys, kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, kung mahilig po kayo sa kainan ng mga masasarap na pagkain sa restaurant, punta po kayo dito sa Pulong Saging, sa Boy G Grill Restaurant. Masarap po yung kanilang mga pagkain dito. At talagang marirelax kayo dahil nasa harapan mismo ninyo yung mga halaman. Ilagay mo sa ano mo, sa YouTube mo, sa ano mo. Hindi naman i-flooring yan, i-flooring. Hindi, pagkatapos ilagay nila ila sa kuan. Di ba nagsahakin ko na. Ama Inay's Garden. Ito yung pangalan ng kanilang restaurant, Boy G's Grill. Ano? Maganda kumain dito. Kulang tayo. May mga halaman, ayan, komportable ka. Di ba? Makulit yung anak ko, ayan oh. Ito yung pinaka-menu nila, guys. Kung mapapagawi kayo sa restaurant nila, ayan ang mga menu nila. Mukhang masarap eh. Tsaka swak na swak sa budget. Ayan. Meron pang mga halaman sa paligid, talagang komportable. Mga table nila. Tapos dito sa baba, yan, garden nila. Yung garden nila, katabi lang ng Emma's Garden. O yan guys, so yung makulit kong anak ko. Ang ganda pala ng restaurant dito nila, di ba? Bang, may mga plants, ayos pala eh. Estatwa ka na anak. Ayan, sa tabing daan lang po ito mismo ng Pulong Saging. Ayan, katabi nila ang Emma's Garden. O yan guys, yung aming in-order. Ayan, sarap. Sosyal ah. Ayan guys, sarap diba? Ito yung sizzling nila. Ayan. Makulit tong anak ko, bubulong-bulong eh. Medyo na-busy guys si kuya, mag-isa lang siya. Ang ganda ng place nila kasi pagdating sa baba, halamanan. Diba? Ito yung kabuuan ng kanilang restaurant. Napakagandang kumain dito. Talagang relax na relax. Katabi mo halaman nan eh. Ano po ang init? Sarap. Cellphone. Ayan, sosyal. Kulang tayo ngayon, wala si Lara. At saka yung malalakas kumain, sila Leslie, wala. Pagkakin. Ayan. Sarap ng bulalo. Together. Para sa'yo,
hindi ka kasama. O, si Leslie, yung malakas kumain. Paborito niya yan. Siguro nagro-roblox din doon si ate. Malamang. Ito guys, yung kanilang manok na sisling maanghang to. Yung mga may hilig sa mga maanghang, yan. Bagay na bagay sa inyo yan. Yan, maanghang. Oo. Yan, sarap. Sarap na sarap. Ayan, di ba? Ay, hindi pa ito. Ama and Inay Garden. Ito yung katabi restaurant. Ayan guys, 3 for 100 lang yan. Abay kakaiba. Kaya kukuha na kami 3 for 100. Akala ko Iris eh. Ano pangalan daw niya? Hindi ko rin alam kung anong pangalan yan. Mas maganda sa Iris. Ito yung gradiola plants. Ayan o, di ba? Ang gaganda ng mga bulaklak. 3 for 100 lang, guys. Hindi masyadong marami, kaya paunahan na. Yan. Ito yung napili namin. Di ba? Ang gaganda ng bulaklak. Ito guys, yung kalatayan ni Kuya dito. Ayan o, napakadaming budget meal. 50 pesos po yung mga yan. 50 pesos. Talikod po ito ng restaurant. Marami rin sila ditong tindang pillow. Ayan. Mamaya alamin natin yung presyuhan. Si Kuya kasi busy. Ito pong tropical. 250. Yung maranta. Nag-iisa na lang ata ito eh. Hintayin natin si Kuya. Dalawa pala. Baka 50 pesos lang ito. Joke lang. Ano? 350? Ah, 350. 350 pala yan guys. 350. Kala ko budget meal siya. Yan o. Ah, ito po yung ganito nyo. 120. Mickey Mouse 120. Lahat po ba ng mga kalateya na yan 50 pesos? Pati ito? 50 pesos po ito? 50 pesos din po. Oh, okay. Yung fishbone na yan, 3 for 100. Grabe yung nasa rin nyo dito, no? Nay, pwede bang malaman yung presyuhan ng mga pillow nyo? Ang gaganda ng mga ano nyo. Yung moonlight nyo, no, budget meal talaga, 150. Yung metallica pong ganun, magano? Pati for 100. Pati yung kalateya? Ay, dito 100. Ah, 100. Yung ganun katataas. Medyo malayo tayo. Yung sisus vine nyo po na ganyan, yung ganyang kalalas na na hanging plants na. Itong ganito, Opo. 600. Ah, 600. Tapos po yung mycans nyo, 100. Pati ata itong heart lip, 100 din po. 100 din. Medyo malayo. 3 for 100 guys dito. Ah, ito maganda to ah. Ano to? Fishbone din ang tawag. Magkano po yung ganyan? Ano niya? 50 yung ano sa Pero pag, may tag 50. Pero pag ganito kalaki, ang ganda na kasi tignan eh, di ba? malaking fishbone. Ito pa magkano? 250 pag ganyang kalaki.
Ito pong masanas. Masanas daw to eh. Masanas niya. Meron pang malaki. Ah, binibenta nyo to. Ah, pambahay lang daw to kanina, sabi ni kuya. Ah, ito, 50 pesos. Ayan ano. Ito yung 50 pesos nila. Ayan, 50 pesos. Pag nasa plastic. Pag nasa paso, 100. Ito po na, alam nyo ba ang presyo nito? Ito ay parang binibigay niya ng 10,000. Wow. Kasi yung malaki niyan, yung ganyan, Oo. 25 na ganun sa. Talaga? Yun ibinibigay ng 12,000. Ah, ito. 12,000 variegated. Wow. Kung meron silang pinaka-budget meal, meron naman silang pinaka-bongga. Ang laki nito, oh. Oo nga, oh. Yan, oh. Nakita ko nga ito sa aming kataas. 12,000. Ayan na po yung kabuuan niyan. Yan nga, guys, oh. Ang ganda ng ano. Ito po, magkano sa inyo, Nay? Ito, alam niyo yung presyo? Dito, alam pa ako sa ano kasi ito. Pwede kasi kami ng mga ano. Ah, napakalawak ng garden ninyo dito, no? Sana pala, kanina pa pala kami nagtanong-tanong. Kumain pa kasi kami muna. Nagutom na eh. Opo. Pero ito, alam niyo po yung presyo nito? Oo. Ah, ito guys, alam ni Nana yung presyo. 2.5. I-plant, sandaan. Oh, 2.5 yung ganito nyo. Ba, ang ganda na, Ito no? eh, glorious. Ah, Glorious. glorious. Merong mababa nito yung glorious yung nandoon. Sa akin doon. Yung ganito po nyo, ito, ano yung presyo nito? Parang... Nangungulit-ngulit. 2.7. Ah, 2.7. Ano pong ID nito, Nay? Hindi ko alam yung pang tawag eh, pero philodendron din. Oh, pelo din yan, 2.7. Pero itong ano, lacerum. Yan, Ang laserum na ganito. Ah, radiatum. Pare-pareho kasi. Magkano po yung ganito? 900. Ayan. Ito yung anong tawag dito, yung Squamipero. pero. Ayun, Squamipero. Magkano po yan? Ito. 1, 2 guys. Marami na siya. Pasensya na kayo guys ha. Yung mga tindera dito, ano eh, nagtatayawan sa mga presyo. Ang dami na siya. Ayan. Nay, binablog ko lang kayo na ya. Pwede po ba? Para hindi masayang yung oras namin. Ito po, Nay, magkano tong ganito nyo? Yan ay 700. 700, Como plants. Sana lahat ng plants alam ni Nanay. Yung ganito nyo, Nay, magkano? Sensation ay 1.5. Ano yan Yung- eh, variegated? Yung ganito, 1.5 sa inyo? Oo, variegated kasi yan. Ah, Galing pa yan ng Cotabato. ganun. 1.5. Variegated kaya pala eh, no? Kala ko eh. Hindi lang siya nag-variegation, pero nung yan ibigyan variegation. Oo. Ito po, magkano sa inyo to? Alin? Ayan. Ito. Siguro, ito ang hindi ko alam. Ito ang alam ko, 800. Ano naman po ito? Ah, Pidatum? hindi. Ano? Parang pare-pareho ang pilo? Oo. Magkano po yan? 800 to. 800. Ito 900. Ayan, guys. Ito naman, ito yung magkano to? 700. Isa yan eh. Yan mga yan. Ah, Nalimutan ko. 700. Nalimutan daw guys yung ID niya. Comment below na lang po. Pasensya na po kayo. May limot-limot ba sa mga tao dito? Kahit tindera. Ito, pinati. Pinati partita. Pinati partita. Magkano po yan? 400. Ah, 400. Ito din ay yung lemon lime na, ba? Lemon Oh, lemon lime po ito. Magkano po yan? 500. 500. Mader, halika rito, Mader. Pagka lumalayo. Ito, magkano to, Nay? Magkano? Singgon yung pink ay 150. 150. Ano po ba itong mga liliit na to? Parang ganito rin yan eh. Ah, maliliit lang sila. Alam mo mga pangalan na eh. Ay, ako, ano ba mga tindera to dito? Kuya, tulungan mo kami.
Oo, ang lawak ng garden nila guys. So ate, magkano to dito? 250. Milaloni ate no? Oh, hanggang 200 ibibigay po. Parang meron kayong maliliit na mga gumamela. Magkano po yan? 50. Yan. Aba, may mga budget meal pala kayo dito. Hindi ko napansin. Ito, yung sisos nyo, magkano ganyan? Yan ay 50 pesos. Ha? 50. 50 pesos? Totoo, Nay? 50 pesos. Ayan ah. Pero yung mga naman 250. Ang ganyan mga ano na. Pag may trilling na, pag yan nga, pag lalagyan nyo na lang ng trilling, 250. Pero pag ganito pa, 50 pesos. Ganito, 50 pesos, Nay. O, hahanapan kayo ng 50 pesos ng viewers. Siyempre mga gimba. Oh, mga ganyan. Ay. Ito po magkano? Ito ay 3 3 for 100. for 100. Yung ganito pong server sa atin nyo, pag malalaki na, 250. 250 na. Yung kalateya nyo po doon, Ito 100. 100. 1.5. Ano ba? Yan ang Ito. Yung parang cardboard. Oh, cardboard po. 3.5. 3.5. Ganito po talaga yan? Oo, talagang ganyan. Parang hati-hati. Magkano po yan? 1.5. 1.5. Kaloka. Ito po, pag ganito nakalaki. Ayan po. 3.5. Pareho po ba yan? Ayan. Oo. Ano pong ID niyan, Nay? Ito parang natin. Epiprenum pinatum. Nag-yellow. Nagyayelo yung dahon niya. Ayan yun guys. Yan. Yung katabi ng variegated. Yung katabi ng variegated na to. Ito sa unahan. Ayan. Kung napapansin ko, marami rin sila dito guys na mga budget meal talaga. At meron din silang bonggang presyo. Ito guys, 50 pesos. Ito po, 50 pesos. Ayan. Ganda. Asa? Papua din to. Oo, 70 pesos. Ito yung ganito nyo po, magkano? 3 for 100 lang. Naku guys, matutuwa kayo. Ito, yung butterfly na to, 50 pesos lang po to kay kuya. Ayan, 50 pesos. Ayan, 50 pesos. Ayan guys, yung kanilang Adansone, mayroon talaga silang pinaka-budget meal, 100. Kuya, ang laki na nito. Magkano to? 400. Majesty to, di ba? Dark Lord na to. Ayan. 400 ba mga presyuhan ito? Tapos itong subastato nila, 300. Ayan. Ganyan na. Sa atin ba yan pa? Ayan, 50 pesos. 50 pesos. Ito pong Adansone ni nanay dito, 500. Mga naka-wifi na po yan. Kahit walang wifi na, 500? 350, ba? Sulit ang 350 ni nanay. Yan, oh. Thrilling na rin talaga. Ito, magkano po yung ganito nyo, mga kalateya? 80. Ito guys, yung ganitong kalateya ni nanay, 150. Ang lalaki na po kasi talaga, tsaka ang lalago. Ito po yung rubber tree ninyo. Wow! Ito ay 800. 800. Ang lalaki po. Ito na Black Prince 3.5. Pag ganito nakalaki. Yung Black Prince na ito naman. Black Prince Burgundy 800. Kasi yung Black Prince nila guys, hindi lang po isang puno. Oh. Ang dami na pong sanga, 4 na. Pati po ito 800. Burgundy. Dito po magkano? 50. Dito po pag may trilling na, 150. Ang lawak ng garden nyo, tapos yung harapan, may kainan. Ito 50 pesos. 50. Buti naman nakausap ko si nanay ng maayos. Akala ko hindi ko makakausap. Dito po magkano?
Like dito, hanggang 100. Oh, hanggang 100. Wow, guys. Ito, 150. May 150, may 100 ibibigay ni Nana. Yung ganito po, Ito ay 800. 800. Ito yung tetra, no? Tetra. Ito po, Ito ay Lupinum 12. 1, 2. Wow, para siyang hot lip na maikans, no? Lupinum. Lupinum, 1, 2. Ito yung tetra. Ito po, Ito din ay Epiprenum pinatum. basta pala mga epe. Ano pala yan? Ang medyo may mga price. Ito po magkano sa inyo? Ito ay 1.5, 15. wow. Pero sa 1.5, sulit ah. Trailing na talaga siya. Wi-Fi na. Ayan. Ito lemon line. Ano yan na? Yung lemon line yung ano yan? Orlando. Hindi. Ah, hindi rin. Ano yun? Nalimutan na naman ni nanay. Si nanay, limot match na naman. Ano? Pero magkano ang Sunrise. sunrise? Ganun. Thai sunrise yan. Ano ba yan? Thai sunrise. Nag-hap mo na green, kaya lang ganyan. Ay, iba yung lemon line, no? Ang lemon Magkano po line. yung ganito nyo? Ito ay 1-2. Oh, ganun ba ang presyuhan Thai nito? sunrise yan. Ibig sabihin na may budget meal to. Magkano? Ang budget nila nito 400. Di ba po? May tawa na. So, may ganun eh. Ito po, magkano sa inyo? Yung ganito? Doon yung albo, pwede na ng 900. 900. Ito ay 850. Ito, 850. Kings. 3 Kings. Ayan guys, kung mapapansin nyo, meron talagang budget meal si nanay. Meron din pinakabongga. Ito, ang Manjula, magkano? 500 Manjula. Okay. Yung dalawang dahon lang, Yung dalawang tatlo. dahon ay 200. 200. Manjula. Ito, yung ganito nyo po, nay. Pili po lang 100. 100. Laki ng dahon, nay, no? Sa trailing na yan. Mahaba. Yung akin ang litang dahon. Ito, nay, Black Prince. Ano yan? Black Cardinal. Black Cardinal, magkano po? Ito kasi mother. Ito yung Black Cardinal. Halatang kinat na, oh. Ito yung Black Cardinal 3. Ah, 3.5. Ito po yung 3.5. Ito naman ploma ni ay. Ate, pakita natin yung 3.5 na Ito guys, 3.5. Black Cardinal. Ito yung, nay, Milano. Milano, magkano po sa inyo? 7K. 7K. Ito po, Cebuno. Hindi, ano yan yung... Paraiso Verde. Ah, Paraiso Verde, magkano po? 3.5. Wow, ang gaganda pala ng pillow dito. Cebuno. Ang bongga. Ah, ano nangyari po sa dahon niya? Bagong ano siya. Ah, ganito itsura niya pag bagong sibol. Magkano po? 2.5. Ito, magkano? Pink Princess ay 2.5. 2.5. At least ang Pink Princess ngayon medyo bumaba na rin, no? Pababain pa natin. Bago tayo bumili. Aba, ito 2.5. Ang ganda. Ito po, magkano sa inyo? Red Congo ay 3.5 ang Red Congo sa kanila. Ito, Naya. Huwag kang magsawa, Naya. Magkano po sa inyo to? 3.5. Lady 900. 900 ang Painted Lady. May budget meal ba kayo, Nay? Wala, 900. At least, Pagka-budget meal namin, ang benta namin po. o yan guys ha. Kung may budget meal sila, ang Painted Lady nila, 350 or 400. Nay, abangan ko yan ha. Ito magkano? Yan ay mother. Pero yung Ah, mga mother sila. 700. Saan po? Teka lang. Teka lang. Ano pong ID nito? Ring of Fire, 700. Aba. Dito po, Yan ay foliad, green foliad ay 500. 500 ang green foliad. Pag mga ganito po, ito po. Yan mga 100. Ah, 100 firm nila. Ito pong sensation, 250. 250. Parang merong budget meal yan, no? Liliit. Ayan, 100. 75. 75 yan, ibibigay pa sa inyo ni nanay. Ito, yung mga ganyan nyo po. Yan, ito yung glory. Ito 400. Ah, 400. Kalateya po ba yan? Kalate yan. Ang lalaki ng dahon. Pag maliliit, Yung kung mapapansin nyo guys, yung mga plants nila dito nanay, halo-halo na eh, di ba? Ang lawak, kaya po makikita Yellow nyo. fusion, Oo. 100.
Ito, Yellow Fusion 100. Lemon, ano. 100, 150 ang presyuhan. Doña Carmen po magkano? 100. 100. Dito po sa Burley Max, Burley Max ay 100. 100 lang. Ayun yung from dito. Ayan po. Mura lang yan, 25. Oh, 25. Ayan guys, 25. Nay, ano bang firm to? 25. Basta 25 siya. Ah, Malbarosa. Ito guys, yung Burley Max ni nanay. 100 lang. Mga nakapat na, makakapal pa. Ayan. Ikot-ikot tayo. May IB na. Magkano po yan? Ah, 250. Pati itong ano? Ito po? 250 rin. Variegated na. Ito po? Hindi to pislili? Ay, yun nga, yun din. Aray ko. Kasi ang dati sa pislili din, pero ang Ito variegated. sa ngayon, pislili, pero ang tawag na dyan, manaloa. Ay, manalol. Ah, ganun po yung ibang katawagan Kasi niya. marami nag-ibang pangalan itong mag-pandemic eh. Oh, ganun po. Nakalitan ng pangalan. Ang gaganda ng mga plants. Ito po, yung inyong lemon, watermelon, 150. Ang gaganda ng mga plants ni nanay dito. Nako, maraming pagpipilian. Nay, ito, magkano sa inyo to? Yung bigay niya, 250. 250. Pero ano, variegated na. Matibay ito sa ano eh, sa init. Ang ganda nito eh. 150 sa kanila guys. Ito na, magkano sa inyo? Yung ganitong protein sa iyo. 100. Kasi yung ganyan. Oo, yung ganito. Medyo may price talaga siya. Pero ito matibay talaga yan. Ayan guys, yung napili namin. 50 pesos. 3 for 100. Ito magkano bili mo ma? 80 pesos. Ang laki na. 80 pesos. Pareho lang ba to, mama? Pareho lang siya? Kulay violet. Ah, yung kulay niya, iba. Kulay violet to. Kasi sobrang laki, 100. Kulay violet, pararamihin ko yan. Yan na, invite niyo po sila. Narito po kami sa garden ng Ama Inay Garden. Ito po, ang location po namin ay Pulong Saging, Silang Cavite. Harap niyo po yung restaurant. Ang ano niyo po, dito po kayo sa Boy's Grill. Tapos Ama Inay Garden. Ang garden niyo po, Ama at Inay Ama Garden. Inay Garden. Kasama Tapos po yung ng Boy. kainan namin ay Boy's Grill. Ayun, maganda, di ba? Pagkatapos mamili, kainan na. Sa ganun na. Salamat po, Nay.